Iko-concert ko. Seryoso kayo. Ko-concert po siya, Amanda. Kain po. Nagrarap po si Amanda. Nagrarap siya ngayon. Party party! Ano oras na? 11. Tama na isa-isa lang ang kanta, Amanda. Ano 11. to? Papa mo? Bata tinatawag ko naman. Meron lumpiang sariwa, may lechon. Bawal magbalot ha. Bawal magbalot. Bibi! Hoy, Jella, bawal magbalot daw. Happy Fiesta San... Ano? Viva San Roque. Hoy! May sinasabi sa Argel. Huwag kalimutan ang PH, please. Ito na yung ulo. Bibi! Bibi! May lumpiang sariwa. Happy Fiesta! Happy Fiesta, Ma'am Shiji! Kain na. Kasi natulog si Ma'am Shiji kanina kumakain ako. Ayun na. Buti pa yung inuman kayo. Pero no, pagilid. Or bumaba. Ganun na nga. Sabi ni Ma'am Shiji, balik daw ulit kami dito araw-araw. Pag-ina na yung tuwi. Wawa. Nasarapan. Ay! Mabagoy sa web. Ano si Amanda yun? Mag-uuli ulit si Gwen. Oy! Sabay ka sa amin. Kailan ka ba nagtutuan? Living pa kami ng pizza. Mga 5 days, gano'n. Tapos, pagbalik ka na doon, mga 1 week ka. Tapos babalik ka Brenda, kumakanta. Sama ako. Oo, sama daw si Ma'am Shiji din. Isang libo lang naman ang gas ticket na yun. Sabay na kami babalik ni Gwen doon sa park. Ha? Bakit? Kasama. Okay. Hayaan nyo na. Gusto niya talagang kumanta. Gusto niya magsalita.
Ipaggalob na natin sa kanya yung mga ganong bagay. Ewan ko dito. Saka daw napaka-problemado pa rin. Kunti pa ba yan? Kain na daw siya. Kain na siya. May mamaya na kilop yung Meron na. mamaya na kilop yung sariwa ko. Nakita na ko naman ko. Hoy, ang sa CR, kasi di ba naklang? Hala, di ba? Wait lang, Ba't mo kasi kinandado? gago. Paano ba ito, gapay? Social Teya, ako rin yun. Baka nakasamangat ang beso ko. 10:50. Normal na pa pala. 11 na. Alas, si Amanda mag-CR daw, baka malak din yan daw. Ay, Jimster! Naman niya, mag-share. Kasi wala pa na siya. Ang katok pa naman niya, di mo rin maririnig. Kanta po. Yawa na lang ko sa CR. Sa